Biyaw, hindi ka mo maginang mo. Pinad. Tuturuan ko kayo gumawa ng tamo. Maginang tamo. Pag di amang hibabyak kamo ini, bang Ramadan na maginang kami tamo, pang manaw si Mayan 5. Ya kanapsukan ba ini? Namang hamang ako, pag daong pamaragat, madjari gila may mga sati, bang hamang siti. Kita ko biyahin. Nabi ini maginang. Pang sabi mo ako sibuk malagutod, naigi ka mo rangin biya mga kid-kid na singkay, tuksok-tuksok ko. Nabi ini maginang. Indo ata ka mo sinistip, ha mga bata-baguri maingat, sara na biya ka mamas-mas, maingat naman. So biya ini entag na, piko mo nyaon. Biyahan ha. Pag ubos, ikaw mo isabi, ini maon, dokunon mo yan o. Yan o. And then, ikaw mo nyaon, ikaw mo maon. Doon ta ka mga maginang. Ang mga rin maingat yan, ay napakialam ha. Yan o. Pag ubos, sarak maon. Ikaw mo rin, yan. Sarak maon ha. Inga niya inita mo, pinat. Iwan ko sa inyo kung anong tawag sa inyo ng tamo sa mga ibang lahi dyan o. Yan. Yan, yan, sarak maon. Pag ubos, sarak mari. Ang pangkawaunin niya una, kawaw niya una mong kaya na piko ito. Nakawaw mo na niya riri ah. Iluklok mo muna, kawaw mo. Niya una, yaluklok na, kaya singit na. Piko mo niya un biyahan, ang pamong isingit. Iluklok na hindi ah, kid-kid ini. May singit mo to ah. Yan ha, yan, yan ang kaya na. Kawaw mo na niya una harap madto. Kan, ganyan oh. Ipasok mo doon ha. Doon may lolo, harap may iluklok ka madto. Ubus kawaw mo na niya to. Yan. Pag-ubos. Yaon na. Ang pagkaw kumawa harap mari. Oh, halik to yun. Yan, step by step. Yan. Harap mo, kaw mo na ibin yaon. Yan, harap biyahan. Pag-ubos, kawa muna inyari. Yan, tama na siya. Simple ha. Pag-ubutin eh, kalunan na siya bukas. Pero, pukutukutan mo siya, ba? Kaluunan bukas. Hindi siya mahulubing bukas. Yan. Simple yan, maginagta mo mga anak ha. Do, nabi, hindi lang maginagta mo. Ha. Yan. Yun. Yan. Pukut-pukutan mo. Pinad na siya ini. Pinad na yung pagtawag. Nabiyahin niya yung maginagta mo. Bubukaan. Yan. Naganagan na yun. Ilunan ta siya bukas na. May nang na siya. Kaunon. Ikalu. Naganagan na yun naman. Siya lunang bukas. Yan o. Simple lang yun boss. Pukutan mo para siya. Di gumawain bukas. Yan. Yan naman rin. May ingat maginagta mo. Di ba mga idol na madali? So ito, tapos na. Luto na, ayun na siya. Ano na siya bukas sa loob, kaunon, luto na. Okay, luto na.